welcome po ulit sa channel ko. Guys, ang gagawin ko ngayon is mag-unbox ako ng Smart TV or Android TV. Wala pa kayo napapansin sa kwarto? Tingnan nyo, mag-iba na. Iba na yung design, guys. So lumipat lang kami ng sa ibang room. Actually, ang kwarto namin dito lang sa kabila, dito sa kabila namin. Lumipat lang kami dito. Ganito rin siya kaluwang. Tsaka eto, finish ko na to eh. Itong lagayan ng TV namin, dito lang namin siya ilalagay, guys. Gusto lang namin manood ng teleserye. Misis ko kasi nag-request na gusto niya bumili ng TV para makapanood siya sa mas malaki. Lalagay lang namin siya rito sa may paanan namin. So guys, pakita ko sa inyo. Ito na. Ito nga. Ito yung binili namin sa Carrefour. Brand niya, guys, is TCL. Ito, tsaka 40 inch. 40 inch lang kinuha namin kasi ganito lang yung size ng bed namin eh. 40 inches lang talaga siya. Ito nga, unbox natin siya. Pakita ko sa inyo sa loob. So, tignan natin. Buksan natin. Yung mga stand niya tsaka remote sa loob. Ito yung dalawang stand tsaka yung remote niya, guys. So kunin natin yung TV sa loob. Lagyan natin. Side ko siya kinukuha kasi hindi kasya rito eh. Yan. Ito nga, guys. Yan. Yan. Ito yung 40 inches. Ito na, guys, yung 40 inches. Nakikita nyo siya. Yan, 40 inches. Okay na rin naman siya eh. Ito, TCL ang brand. So, kung makikita nyo, guys, HDR na siya. Actually, ano siya eh, Android talaga yung OS niya sa TV eh. So, ito yung mga application na nasa loob na siya ng TV. So, may Google Play na, may Netflix, tsaka YouTube. So, pwede rin kayo mag-install ng kahit anong application. So, pwede kayo mag-download ng mga application. So, ito nga. Try natin, guys. Try na dito. Kasi ito yung remote eh. Yan, kita nyo na. Bukas na siya. TCL. Maganda naman ng TCL. Ito na lang pinakamura pag yung mga smart TV or Android TV. Tsaka ano, guys, may international warranty siya. Pwede siya sa Pilipinas. Pero hindi naman namin dadali sa Pilipinas to. Dito lang namin siya ikakabit. Pag umuwi na ng Pinas, iuwi na namin ito. So wala na yung 1 year warranty. Diba?
HDMI. Nakalagay siya sa HDMI. Nakita ko sa inyo. So tanggalin na lang muna natin para makita yung mga menu. Nakikita nyo ba? Ewan ko lang kung nakikita nyo. So ito na nga guys, ito yung ano, yung laman ng TV. May mga application na siyang naka-install. Yan. Ito, yun yung YouTube. Yan. Ito nga guys yung YouTube. Parang malaking cellphone lang na. Pero sa TV. Ito. So yan nga. Yan. Kaya manood dyan. Nangyari ito. Yan. Di ba? Pinatay ko na. Hindi ko na pinay yung video kasi as a YouTuber or vlogger, kailangan tanggalin yung mga sound. Baka maano tayo, tawag dito, ma-demonetize yung video natin. So, ang gagawin ko ngayon is ikakabit. Kakabit ko siya rito. So, itong clamp niya na to, ilalagay ko siya rito sa likod niya guys. Tayo na natin man. Oh, yeah. Yeah. So, ito nga, kakabit ko ngayon dito sa TV. Sa likod ng TV. Itong dalawang to. Ilang ba ito? So may isa pa. Tanggalin natin. Hindi ko itatapon yung ano guys, hindi ko itatapon yung box niya kasi
Pag inuwi namin yung TV sa Pinas, magagamit pa namin. So kailangan to. Kailangan itago. Kailangan kong higpitan dun sa likod yung screw para kumapit siya ng maigi. Kasi lilipat siya. Diba? Gila. Matanggal eh. So, ang kagandahan ng yung bracket niya. Pwede mo siyang i-adjust ng ganyan. Ay. Hindi na may taas. Bicep. Ay. Kailangan ko yung screw. Okay. So, ayun nga guys, na ikabit ko na siya. So, nalagay ko na siya rito. So, naigpitan ko na rin sa likod niya. Ang next na ituturo ko guys is yung yung paano i-install ang Firefox. Kasi gusto ni Mrs. manood siya sa teleserye, yung mga teleserye sa atin. So, yun nga guys, ito na yung nabili namin sa Carrefour. Watch nyo lang yung susunod na video ko. Yung paano i-install ang Firefox. Bago ang lahat, nagpapasalamat ako sa mga bagong subscriber ko, tsaka yung mga hindi pa po nagsusubscribe, pwede po kayo mag-subscribe sa akin. Saka mga may tanong sa Android TV, pwede po kayo mag-ask sa akin, tsaka mag-comment na lang po kayo sa baba. Gusto kong mag-shoutout kay kay Joseph Valleser. Ito na yung request mo, boss. Siya yung ka-network ko sa Esensa Natural. Ayan, subscribe nyo siya guys. Huwag nyo kalimutan. Joseph Valleser. Ito na bro. Kita-kits ulit sa next video guys. Salamat. Bye bye.